ano tayo, mag hair dye, wash out. Hindi ba kayo nagsisex? Nagsisex, pero frustrating sex talaga pare. Nahibiya lang ako lumapit sa wife mo. Pero influensya pa naman siya at ang sabi mo sa kanya, Iwa-wash out muna. Diba? pare exhausting siya. Oo nga, alam ko pero Kaso madilim. So wala ako. May maglalagay sana sa akin. Si Shadi, kaso lang. I need the vlog. Kailangan ko ng vlog eh. Oh, ano yan? Dipping the better for to stimulate your for your blood circulation. Dito hindi na masyado madami dahil ano na to. Kumbaga gray hair na. Ha? Kailangan ba ako eh? Are you sure? Next time na lang. Work pa rin kayo? Siyempre ko pa naman surutan ng maid. Wala naman akong maid, no? Ay, nako, my only maid is so loyal dahil lahat ng pinagumagit sa mess, binigay ko na sa kanya lahat. She loves me so much. Siya naman nun. Kung ay maid ko, binigyan ko na ng laptop. Ano na naman ako? Ng wifi. Sabi nga ay patay. Buhay na naman yung aking buhok. Hindi kasi talaga bagay sa akin mahaba. Tsaka request ng kapatid ko magpagupit na ulit ako. Kaya ako nakasalamin kasi hindi ko makita. Ginagawa ko. Sabi nga ni Shadi, hindi siya sanay makita kung wala salamin. Sabi ko, bakit? Masagwa. Konti. Sabi niya, hindi pa sinabing masagwa eh. Thank you na lang. Mahirap pag dito. Ito naman. Kaliwa. Kaya kong gupitin yung sarili ko. So romantic. Very quiet, Joe. Very interesting. Wow. Tsaka nararamdaman naman pag yung sa anit, nararamdaman yung nalalagyan o hindi. Kasi mamasage ko naman ng kamay para kumalat. So masisiro yung color niya, magsisiro talaga siya. Magiging puti. Tsaka ako palang ilalagay yung aking gustong kulay. Ngayon, kakapain ko na ng kamay. Gusto ko nga ginaganyan kasi yung kamay ko naninipis. Ang nilagyan ko lang na marami yung bandang likod kasi doon ang maano kulay. Black pa.
marami yung white henna niya. Kaya madali siyang mabawash out. Ako maglagay. Hmm? Ako maglagay. Ganito mo ba? Ba't pinapakalaman mo gamit mo? Okay. Tinatanong ko sa sino ba?